operahan. Nag-iipon ka pa lang. Pananakit ng tiyan, pamamanhid ng likod, binti at mga kamay. Ilan lamang ito sa araw-araw na kalbaryo ng 41 taong gulang na nanay na si Emily Puliquit ng Kamalig, Albay. Kwento ni Nanay Emily, wala siyang ideya kung ano ang dahilan ng kanyang mga nararamdaman hanggang maisipan niyang magpa-check up noong nakaraang linggo at dun niya napag-alaman na meron pala siyang type 2 diabetes. Upang maiwasan ang pagtaas pa ng kanyang blood sugar, kinakailangan ni Nanay Emily ng maintenance na gamot. Pinakamahirap na kwento niya ang araw-araw na paggamit ng insulin. Dating masahista si Nanay Emily. Sabi niya, posible daw sa stress at labis na pagpapagod sa trabaho ang rason kung bakit siya nagkaroon ng sakit. Dagdag pa sakit ito para sa pamilya, lalo't na't una nang nagkaroon ng sakit ang kanyang asawa na na-stroke noong nakaraang taon. Yung time na yun, sinurrender ko na lahat kay God ba. Sabi ko, bahala ka na Lord kung kunin mo na, tapos tumawag ako sa amin sa Davao na kung anong mangyari sa akin, kunin nila yung mga anak ko, 2. May 2 maliliit pang anak si Nanay Emily. Masakit sa kanya na makitang maagang nagbabanat ng buto ang kanyang panganay na anak. Limitado na kasi ang galaw niya, kaya naman inako na ng kanyang anak ang ibang gawain tulad ng paglalaba. Wala ngayong maayos na hanap buhay ang mag-asawa, kaya hirap din silang makabili ng maintenance na gamot. Simpleng hiling niya sa Action Co Center ang medikal na asistensya, na agad naman na natugunan. Bukod dito, nakatanggap din sila ng food packs. Salamat po. Mabilis talaga ang proseso. 1 week ako nung na nabigyan. First time kong binigyan, 7,000 yun. Nabili ko ng hanggang every maglabas ako na. Doon ako nagapunta sa ako Bicol nga. Kahit dito, marami akong natulungang mga kapitbahay namin na sinabi ko, doon kayo pumunta kasi nga mabilis talaga. At maraming salamat ako Bicol. Sana marami pa kayong matulungan. Patuloy sa pagtulong ang Ako Bicol Tabang Ora mismo para masigurong bawat Bicolano ay mayroong masasandalan sa oras ng pangangailangan.